guys! So welcome back sa aming YouTube channel. For today's video, i-share ko sa inyo yung naging personal experience namin sa pag-open ng savings account for MJ. So we decided to start the year right by opening a savings account for him para yung mga binibigay ng ninong at ninang niya, yung mga tito-tita niya, at least na isi-save namin just in case kailanganin niya in the future. So, bago natin simulan tong video na to, make sure na nakasubscribe ka na sa aming channel. Hit mo lang yung subscribe button below, pati na rin yung notification bell para ma-notify ka sa future videos na i-upload ko, pati na rin sa future events na mangyayari dito sa ating channel. Huwag mo na rin kalimutang i-like at i-share to sa iyong mga friends para mas marami pa tayong ma-share ng mga tips, especially for today's video about savings or opening a savings account for your kids. So, simulan na natin. So, ayun na nga. We decided to open a savings account for MJ para in the near future, just in case kailanganin niya, meron siyang mapaghuhugutan ng money resources. And para hindi rin napupunta sa wala yung mga binibigay ng ninong at ninang niya at mga tito and tita niya. So, for this savings account, we chose Banco de Oro or BDO kasi ang number one priority namin is accessibility. And since meron na rin naman kaming existing account doon and okay naman ang service ng BDO para sa amin, so doon na lang kami nag-decide na mag-open. So, ang tawag ng BDO sa savings account for kids between 0 to 12 years old is Junior Savers Account. So, qualified ka for a Junior Savers Account or classified ka pa to open a Junior Savers Account kung ikaw or kung yung anak mo is 0 to 12 years old. Ano-ano ba yung mga requirements na kakailanganin para makapag-open ka ng Junior Savers Account? So, unang-una na dito is yung government-issued ID ng parents or legal guardian. Sa parents, kahit ID lang ni mommy or kahit ID lang ni daddy, and you should bring the original copy and the photocopy. Pero okay lang na wala kayong dalang photocopy kasi pwede naman kayong mag-photocopy doon sa bank or yung mismong teller na mag-a-assist sa inyo to open the account, siya yung magpapa-photocopy ng mga requirements na kailangan just in case na wala kayong dala. Pero it's very important na dala-dala nyo yung original. So, yun yung una, valid ID ng parents at ng guardian, kahit isa lang sa inyo. Second is birth certificate ng anak nyo kung wala pa siyang valid ID. So, yung birth certificate is either galing sa City Hall or local civil registry or galing sa NSO or PSA certified. So, kailangan nyo ring dalhin yung original copy or certified true copy. And then, ipapa-photocopy na lang din yun sa BDO in case wala kayong dalang photocopy. Pero, kung yung baby nyo naman or anak nyo is may valid ID niya, acceptable din yung school ID or any document na magsiserve na ID ng bata as long as it has his name, picture, address, birthday, and as well as yung kung saan nakalista, kung sino yung legal guardian or person to contact in case of emergency. So, yun. And then, third is kailangan nyo ng minimum amount of deposit na 100 pesos to open an account. So, yun. So, yun yung mga requirements na kailangan nyo to open an account. Next is, paano naman yung process ng pag-open ng account? So, syempre, since new account to, kahit may existing account na kayo sa BDO, gagawin nyo pa rin yung same process nung inopen nyo yung original account nyo. Pero kung bago naman kayo, ito yung pinaka-process niya. So, dalawang set ng information ang fill upan nyo.
Una is yung information ng baby nyo. May form na ibibigay sa inyo kung saan fill outan nyo yung information ng baby nyo. Second is yung information nyo. So, another form, nakapareho nung unang form na fill outan nyo. Pero this time around, sa second form, ang laman naman nun is yung information ng parent or legal guardian kung sino man yung mag-open ng account. So, medyo mas mahaba yung proseso kasi doble yung form na fill upan nyo. Not unlike pag ikaw mismo yung nag-open ng account na isa lang yung form kasi information mo lang naman ang kailangan. Ngayon, dalawang application form na kasi yung isa para sa'yo at yung isa para sa information ng baby mo. Ganon din, pagdating sa yung mga non-disclosure agreement, laging dalawa yon. So, lahat ng form na fill outan nyo is laging 2 sets kasi nga, isa yung sa inyo at isa sa baby nyo. Tapos, pagkatapos nyo ma-fill outan yung form ng pang-application or pang-open ng account, fill outan nyo rin yung parang signature card kung saan pipirma kayo doon ng 3 beses. And yun, yung magsisilbing guide nila na ito, yung pirma na to, ito yung authorized na mag-transact or gumawa ng kahit ano na activity doon sa account na i-open nyo. So, yun. Tapos, pagkatapos nun, pagtapos na kayo sa application form ng baby nyo at yung information nyo at tapos na kayo dun sa signature card, ibibigay nyo na kay teller yung amount ng money na i-deposit nyo. At mag-fill out siya ng deposit slip. As for our case, ang dineposit namin is combination of coins, pati na rin ng paper bills. Yes guys, tumatanggap sila ng coins, any denomination, basta wag lang yung mga face out na pera. Bibilangan din nila isa-isa yun doon, especially kung ang coins nyo is ang denomination is 1 peso, 5 peso, and 10 pesos. Meron naman silang money counter doon para mas mabilis yung pagbibilang. So, ayun. Once na na-fill out na yung deposit slip, ipaprocess na nila yon, fill outan na nila yung information dun sa machine nila or sa computer nila para ma-open yung bank account. And then, pagka nakapag-generate na ng account number, sa kanila ipapasok yung pera na ibinigay nyo. Pagkatapos nun, pag na-transact na at na-deposit na yung pera na nabigay nyo, bibigyan nila kayo ng parang receipt na tapos na or na-deposit na yung pera na binigay nyo. So, kung natatandaan nyo, a while ago, sabi ko, ang minimum amount to open an account is 100 pesos for junior savers. So, kahit mas mataas doon yung i-deposit nyo, okay lang. Especially for BDO na reliable bank naman siya. So, okay lang na hundreds of thousands yung i-deposit nyo kung may ganun kayong kalaking pera to open a savings account for your kid. And then, pag settled na lahat, nabigay na nila sa inyo yung transaction slip na confirmation na na-deposit na yung pera, pati yung na-open na rin yung account, bibigyan nila kayo ng documentation para ma-monitor nyo yung balance ng bank account ng baby nyo. Kung sa regular savings account, pwede kayong mag-ATM. Sa junior savers account, ang ginagamit ay passbook. So, ayan siya. Hindi siya available for ATM pa as of the moment. So, pagka magde-deposit kayo sa mga branches, kailangan yung dalhin to para ma-update din siya real-time nung transaction na ginawa nyo. So, yun. Ito yung magsisilbing documentation para ma-check nyo yung balance at para makapag-transact kayo sa bank account ng anak nyo. Ngayon, let's talk about online banking.
So, syempre, gusto nyo, convenient din sa inyo na namomonitor nyo yung account ng baby nyo kahit na hindi kayo nagpupunta ng bangko. What's good about BDO is, pag may existing account na kayo sa kanya, at pag meron na rin kayong existing online banking sa kanya, pwede nyo tong i-enroll as a third-party bank account para mamomonitor nyo yung balance niya online. So, sa mga susunod na tutorial videos natin, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-enroll ng bank account through BDO Online Banking, another BDO bank account through online BDO banking para may idea kayo nang sa ganon, mas maging convenient sa inyo yung pag-monitor ng balance ng mga bank accounts ng mga anak nyo or yung bank accounts ng family nyo in case ikaw yung personal na nag-open for them. So, yun. So, yun na nga. Ganun lang yung process ng pag-open ng Junior Savers account sa BDO. Very convenient siya. Ang medyo matagal lang dun sa process is yung pag-fill out ng form. Ang option nyo para hindi kayo matagalan masyado sa pag-fill out ng form is you can download yung form sa BDO website para fill outan nyo na lang siya sa bahay and then pagdating nyo sa BDO, i-verify na lang siya nung teller na mag-a-assist sa inyo. So, mas mapapabilis yung process. Pero, yun nga, ganun lang yung process ng BDO, pati na rin yung requirements. And sana may natutunan kayo dito sa video na to, lalo na dun sa mga mommies or daddies na gustong i-open ng savings account yung mga anak nyo. I'm not sure yet sa other banks kung ano yung process nila, pero for us kasi, BDO is the most convenient bank for us now kasi nga siya yung malapit at meron na kaming existing account sa kanila. So, yun lang, and abangan nyo yung mga live stream events natin dito sa ating channel. Once again, huwag mong kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share tong video na to para mas marami pa tayong ma-share ng tips. Thank you sa mga taong patuloy na sumusuporta sa aming channel. And salamat na rin sa panonood ng video na to. Magkita-kita ulit tayo sa ating mga live streams at sa susunod na aming mga video upload. Thank you so much. We love you all. Bye!